Parehong nagpasya sina Kate at Justin Kurt na lumipat ng paaralan habang nasa senior high school at ngayon kapwa naghahanda sa kanilang pagtatapos ngayong taon sa Governor Mariano Villafuerte High School sa Barangay Karoy-Royan sa Bayan ng Pili. Ayon sa dalawa, nagmula sila sa magkaibang paaralan bago nagpasyang mag-transfer. Isa sa pangunahing dahilan ng kanilang paglipat ay ang mas malapit na lokasyon ng naturang paaralan sa kanilang tinitirhan. Bukod dito, malaking tulong umano sa kanilang pamilya ang pagiging libre ng matrikula at iba pang gastusin sa pampublikong paaralan. Back nung pandemic po, nasa Cam Norte po ako. Okay. Grade 7 to grade 8. Tapos, nung mag-grade 9 na po, lumipat na po ako dito kasi diyan na kami tumira sa Zone 5 sa Karoy-Royan. Nung sa enrollment po, wala naman pong binayaran kasi almost lahat po libre naman. Pumapasok po ako dati sa Ragay Camarines Sur sa grade 10 po ako noon. Tapos nung grade 11 po, naisipan po ni Papa na palipatin po dito sa school since malapit lang po yung bahay nila dito. Sa kanilang pananatili sa Governor Mariano Villafuerte National High School, sinabi ni Kate at Justin na mas naging maayos ang kanilang pag-aaral at mas napalapit sila sa kanilang mga kaklase at guro. Nakatulong din umano ang suportang ibinibigay ng paaralan upang mas mapaghandaan nila ang kanilang pagtatapos. Isa sila sa mga dumalong graduating senior high school student sa isinagawang Career Development Support Program na ginanap sa Governor Mariano Villafuerte Community College. Layunin ng programa na ihanda ang mga mag-aaral sa pagpili ng tamang karera at kursong tatahakin sa kolehiyo o sa pagpasok sa trabaho sa pamamagitan ng serye ng seminar, workshop at career orientation na bigyan ang mga magsisipagtapos na estudyante ng kaalaman tungkol sa iba't ibang oportunidad sa trabaho, paggawa ng resume, tamang paghahanda sa job interview at pagplano ng kanilang profesional na tatahakin. Nagkandak kita ng Career Development Support Program. This is a priority program of Governor Eli Villafuerte in support with the Department of Labor and Employment na kung saan we do career pathing, especially with senior high school graduating students. And at the same time, kasama din yung grade 10, grade 11, but most especially, this is intended for senior high school graduating students for them to be prepared. Ano ba yung mga emerging jobs? And then malaman din nila kung ano ba yung trabaho na pwede nilang applyan. And of course, syempre, it should be linked with their career or course that they will take when they go to college. Malaking tulong ang mabigyan ng sapat na kaalaman at kumpiyansa ang mga kabataan upang maging handa sila sa hamon ng susunod na yugto ng kanilang buhay. Po ay malaking tulong sa mga bata, lalo na yung graduating na senior high school, grade 12, na para matulungan namin sila. Meron kaming 3 speakers ngayon na tutulungan sila kung paano mag-decide, kung paano sila mag-guide sa anong track or program ang kailangan nilang i-take sa college. Actually, this is really important for them kasi di ba when we were in college, wala tayong masyadong career coaching, na mga ganitong programa. But this time, medyo maganda yung naging plan ng Department of Labor and Employment since sabi nga natin we should prepare our students for their career. So ito na yung right move natin, or ito yung para mag-guide din natin yung mga estudyante. Ano ba yung pipiliin nilang course when they go to college? And at the same time, if they take this course, ano ba yung magiging trabaho nila in the future? Thank you po kasi binigyan niyo po kami ng idea kung ano po mga gagawin namin, mga kailangan po namin gawin, mas mapapadali po. More opportunities sa mga magka-college and sana maraming mag-offer na schools na may libreng tuition na especially sa college life kasi sobrang mahal talaga ng college life. Patunay, ang inisyatibang ito ay patuloy na suporta ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa pagpapaunlad ng kakayahan at kinabukasan ng mga kabataan sa probinsya. Eli Balbin, CSN.